Ayaw yun ng moisturizer na malagkit. Ito kasi parang water lang siya kapag dinalagay sa skin. Ito yung bilhin nyo, yung Aqua. Hi guys, welcome back to my channel, Mami Erica. And for today's video, ay share ko sa inyo ang aking skincare favorites for 2021. Nag-decide ako na mag-skincare favorite. Sana skincare routine yung gagawin ko. Pero, kasi iba-iba yung mga ginagamit ko, mga skincare ko. Yung skin kong sinusubukan ngayon, dami kong ginagamit ngayon na products. So, ayun, skincare favorites na lang. Baka sabihin ng iba dyan, ano ba talaga yung ginagamit ko? Ano ba talaga yung ginagamit? Ang daming-daming ginagamit ko na skincare. So, ganun talaga guys. Kailangan ko talaga may ng ibang products. Kailangan natin mag-try ng ibang products para malaman natin kung ano ba talaga yung effective sa atin o hindi effective sa atin para ma-compare natin yung mga products na yon sa atin. So, disclaimer lang, hindi lahat ng products na ipapakita ko yung magiging effective din sa inyo kasi effective sa akin. Iba-iba tayo ng skin type guys. Meron akong combination to dry skin. So, hindi lahat ng ito ay magiging okay din sa inyo. So, ayun, subukan nyo na lang. Kaya ako lang susubok ng ibang products para malaman ko kung ano yung effective sa akin at hindi effective sa akin. So, yun lang guys. And let's start. So, yung unang products na ipapakita ko sa inyo, ito yung aking ginagamit. Ito yung na-discover ko last month lang. Hindi talaga ako gumagamit nito pero nandecide akong gumamit ngayon nito kasi naglalagay na ako ng BB cream yun. So ito yung ginagamit kong remover para sa BB cream, micellar water. Ito, hindi talaga ako nagma-micellar water ever since pero nasubukan ko to. Last month ko lang to binili na try, so nagustuhan ko siya kasi lagi akong naglalagay ng BB cream, di ba? Nag-BB cream ako, so kailangan ko talaga ng micellar water. So, nung na-try ko to, nagustuhan ko siya kasi meron siyang, pwede to ano, for sensitive, normal and sensitive skin, pwede to. Meron din tong blue, pero yung blue for dry skin ata yun. So, ito nagustuhan ko kasi it removes makeup for face, eyes, lips, and no added fragrance na siya and no alcohol. And meron siyang 125 ml. Nabili ko to sa Watson's ng 149 pesos ata. Nakalimutan ko. 149. So, ito. Nasira na siya kagabi kasi pagka-open ko, bigla ko siyang nahila. Yan, nasira siya. Nasira na siya. So, ito yung favorite ko ngayon. So far. Kasi, naging effective siya sa akin. Maganda siya sa skin. Yung iba daw, pag gumagamit nito, hindi na siya naghihilamos. Ako talaga, hindi talaga ako naghihilamos pa rin ako. Kahit gano'n na ako kapagod or gano'n ako kaantok, naghihilamos talaga ako kahit nang gumagamit na ako nito. Siguro kasi nasanay na ako noon pa na naghihilamos talaga ako ng mukha ko. Tapos, sensitive kasi din yung mata ko. Kaya nga nag-eyeglass ako. At yung favorite na sabon ko naman, syempre, matagal yun lang alam to. At ilang beses nyo na rin ito nakita sa vlog ko. Ito yung Kojesan. Hindi talaga mawawala yung Kojesan kapag nag-grocery ako. May Kojesan talaga. Kasi nga, gumagamit din yung anak ko dito. Dalawa kami yung gumagamit nito. Yung anak kong babae. Ito yung gamit niya. Hiyang siya dito. Dito din siya pumuti sa Kojesan. Ano na siya? Routine na talaga namin to yung Kojesan na. Kapag hindi kami mahiyang sa isang sabon, dito kami bumabalik sa Kojesan. Kasi maganda yung Kojesan. At yung sa moisturizer naman, yung favorite moisturizer ko ever since na nag-start ako dito sa YouTube. Ito yung Aqua Moisturizer. Whitening Vita ng iWhite Korea. Ito yung favorite na moisturizer ko. Nung start ako dito sa YouTube, ito yung unang-unang moisturizer na ginagamit ko. At maganda to. Kapag ayaw nyo ng moisturizer na malagkit, ito yung bilhin nyo, yung Aqua Moisturizer ng iWhite Korea. Kasi ang ganda niya. At saka ang dali niyang ma-absorb sa skin ko. Sobrang na-addict ako dito noon. Ang dami kong binili nito. Hanggang ngayon nandito pa. Isa na lang ito natira sa akin. So, dahil nga na-discover ko yung aloe vera gel, yung shooting gel ng Lux Organic. So, ito na. Ito na siya. Ito na rin yung favorite ko ngayon. Pero hindi ibig sabihin na hindi ko na ito favorite yung Whitening Vita. Favorite ko pa rin naman to kasi kapag
naubusan ako nito, dito ako pumupunta at parang pareho lang silang effect sa akin. Gustuhan ko rin itong na-discover, bagong discovery. Nabili ko to sa HBC, itong Skin MD, yung ito, Skin MD na eye cream. Ang ganda niya guys, at sobrang bango pa. Nabili ko to for 180 pesos. Ang ganda niya, nagustuhan ko siya. Noon kasi yung ginagamit ko yung Quick FX na eye cream, yung blue. Pero naubusan na ako noon at saka ito trinay ko at nagustuhan ko din siya kasi sobrang bango at saka talagang nagre-reduce talaga yung pagka-puffiness, yung nare-reduce yung puffiness sa mata ko. Malaki kasi yung eyebags ko guys, hindi lang siya halata kasi nga nag-eyeglass ako. Pero pag kinuha ko yung eyeglass ko, ang lalim talaga ng eyebags ko. So ito, at ito nakatulong talaga to sa akin. Simula nung gumagamit na ako nito, hindi na siya ganun ka-visible yung eyebags ko. Pag ginagamit ko ito guys, yung talagang ma-feel ko talaga at makikita ko talaga sa mata ko na parang nag-glow. Parang hindi na siya ganun ka-visible yung eyebags ko. Tsaka parang well-rested talaga yung mata ko pag ginagamit ko to. Hindi na siya parang puyat. So maganda to. Yung Skin MD na eye cream. So at ng next natin, itong hand sanitizer. Yan, nabili ko to sa SA. Maganda to kasi buy one take one na siya. 99 pesos lang. At yung nagandahan ko dito kasi unscented siya at saka ang dali niyang matuyo sa kamay. Wow. Pag nilalagay siya. Ito, ethyl alcohol, 75%, rinse free, quick dry, and kills 99% of germs. Ang ganda nito guys. I mean, hindi na ako nagdadala ng alcohol, ito na lang. Yung hand sanitizer. 99 pesos lang siya. Buy one, take one pala to guys, 99 pesos. Yung isa nasa anak ko na, yung Safeway Plus. Madami to sa SM. Yung facial wash na favorite ko ngayon, ito yung Celitech na hydration. Ang ganda nito, kapag feeling ko talaga na ang dry ng skin ko, tsaka pag tinatamad akong mag skincare routine, ito lang yung gagamitin ko pag tinatamad akong maglagay ng mga cream, mga toner. Itong ginagamit ko, yung hydration ng Celitech facial wash with natural moisturizing factor. Ang ganda. Ang ganda niya sa skin ko kasi parang moisturized na rin siya at hydrated yung skin ko dito. At yung favorite na sabon ko naman, syempre, matagal yun lang alam to at ilang beses nyo na rin ito nakita sa vlog ko. Ito yung Kojesan. Hindi talaga mawawala yung Kojesan kapag nag-grocery ako. May Kojesan talaga kasi nga gumagamit din yung anak ko dito. Dalawa kami yung gumagamit nito. Yung anak kong babae, ito yung gamit niya. Hiyang siya dito. Dito din siya pumutli sa Kojesan. Ito talaga yung Kojesan, yung parang ano na siya, routine na talaga namin to yung Kojesan na. Kapag hindi kami mahiyang sa isang sabon, dito kami bumabalik sa Kojesan. Kasi maganda yung Kojesan. Wow. At yung sa moisturizer naman, yung favorite moisturizer ko ever since, na nag-start ako dito sa YouTube. Ito yung Aqua Moisturizer. Aqua Moisturizer na whitening, ito yung Aqua Moisturizer Whitening Vita ng Eye White Korea. Ito yung favorite na moisturizer ko. Nung start ako dito sa YouTube, ito yung unang-unang moisturizer na ginagamit ko. At ang ganda to, kapag ayaw nyo ng moisturizer na malagkit, ito kasi parang tubig lang siya. Kapag ayaw nyo yung medyo malagkit na moisturizer, ito yung gamitin nyo, ito bilhin nyo. Meron din tong sa pouch, yung parang sa shampoo na meron din tong malaki. Pero ito yung lagi kong binibili. Hindi na ako nabili ng malaki na yon. At yung favorite na aloe vera gel ko, of course, my favorite na nakita nyo na rin to sa vlog ko before. Ito yung aloe vera and snail soothing gel ng Lux Organic. Sobrang gustong-gusto ko to. Nag-start ako nito nung nag-lockdown. Yun talaga yung una kong nakatry nito. Nung lockdown, unang lockdown talaga, ito yung binili ko at try ko. Na nagustuhan ko hanggang ngayon. Itong si Lux Organics ng ito yung soothing gel ng Lux Organics. Ang ganda kasi very moisturizer din siya. Ginagawa ko rin siyang
ino-overnight ko siya minsan sa face ko. Parang ang dull ng skin ko na parang ito yung ginagawa kong ino-overnight ko siya sa skin ko. Kinabukasan, ang ganda ng kanyang itsura, ang ganda ng skin ko, napaka-glowing. Pero meron siyang collagen at arbutin. Alam niyo naman ako, pag may arbutin yung isang product, talagang binibili ko yan kasi ang ganda talaga ng arbutin. Ewan ko, basta yun lang yung nanotice ko sa skin ko. Kapag may arbutin yung ginagamit ko, ang ganda ng skin ko talaga. And next, lotion naman. Siyempre yung lotion na favorite ko ever since. Itong Silka. Ilang beses nyo na ito nakita? Silka. Ito yung Silka Whitening Lotion ng Green Papaya. Talaga yung dito talaga ako lagi na bumabalik kapag hindi ako mahiyang sa isang lotion na na-try ko. Dito ako bumabalik kasi tested and proven ko na to ever since. Mga 10 years na kayo magkasama nito. Silka. At yung bago ko naman discovery na lotion, syempre kailangan nating mag-explore ng ibang mga products din para malaman natin kung ano talaga yung hiyang din sa atin kasi hindi lang dapat na isang product lang tayo mag-stick kasi yung skin natin minsan nag-iiba din yung mga gusto ng skin natin minsan. So, kailangan din natin mag-try ng ibang products naman para malaman natin kung hiyang din tayo sa product na yun. So, ito yung akin na-try ng bagong lotion. Ito yung Astria Natural Whitening Lotion. Meron siyang SPF 15. Meron din siyang vitamin A, C, E, glutathione, and collagen. You know naman ako, may collagen. Gustong-gusto ko yan. At gustong-gusto siya ng skin ko. Ito siya yung itsura niya. Ang ganda din ito. Mga 2 weeks ko pa lang siyang ginagamit. Pero nagustuhan ko na siya. Sobrang moisturized ng skin ko. At saka, ang dali niyang ma-absorb sa skin ko. At sobrang bango pa. Ito siya. Yan. Fifth Natural Body Whitening Lotion. SPF 15. And next, yung favorite ko to kasi mataas yung SPF niya. Kadalasan kasi sa sunblock lang ako talaga bumibili ng mataas na SPF. Pero ito sa lotion, nagustuhan ko to kasi mataas yung SPF niya. Ito yung Gluta White, yung skin, yung Princess Skin, kasi meron siyang SPF 70 lotion. Kahit hindi ka na mag sunblock ka dahil meron na siyang SPF 70. Tsaka, syempre, meron siyang alpha. Dahil meron siyang alpha, arbutin, at collagen na ingredient. So, kaya nang gustuhan ko siya. Tsaka, gustong-gusto din siya ng skin ko. Yan, guys. Sobrang gamit na yan. At kung super dry talaga yung skin nyo, guys, meron naman ako isang lotion na mai-recommend sa inyo. Ito yung Dermacil. Dry skin, kung sobrang dry talaga yung skin nyo. Ito kasi nilalagay ko to siya sa talampakan ko tsaka dito sa siko ko kasi super dry kasi minsan yung siko ko tsaka yung talampakan ko. So, ito yung ginagamit kong lotion kasi napakaganda niya. Talagang napaka-absorbent at talagang ang ganda talaga ng skin. Ito kanyang inconsistency. Parang creamy siya. So, ang ganda niya. Kasi napaka-lightweight lang yan sa skin. Tsaka hindi siya malagkit at medyo hindi yung mabango na masakit sa ilong. Hindi yung parang pang baby lang na lotion. Ganun yung kanyang amoy. Yung Dermacil. Binigay lang kasi sa akin to. So, una hindi ko to pinapansin. Nung binigay sa akin, hindi ko to ginagamit. Kasi sabi ko for dry skin. Tsaka para hindi ako familiar kayo sa ganitong lotion. Kasi nga, binigay lang sa akin to. So, nung wala na talaga akong lotion, may gamit na talagang kasi ang super dry na ng siko ko, tsaka yung talampakan ko. Sabi ko, i-try ko to. Talagang effective siya. So, effective nga siya guys, kasi ang ganda niya sa skin ko. Napaka-soft ng skin ko pag ginamit ko to. Lalo na pag nag-scrub ako. Pagkatapos ko mag-scrub, ito yung ginagamit ko. Ang ganda niya. Super lightweight lang siya sa skin. Tsaka, hypoallergenic na din siya. Ito yung Dermacil. Ewan ko kung familiar kayo dito. Kasi meron din naman ito sa Shopee. I-try nyo ito guys kasi ang ganda. And sa sunblock naman guys, sa face ko, itong ginagamit ko ngayon. Yung sunblock ng Astria Natural. Yung Timeless sunblock nila. Ang ganda kasi napaka-lightweight din siya sa face ko. Hindi siya malagkit. Tsaka meron siyang whitening effect kasi meron siyang glycerin. Pag nilalagay ko to parang
parang wala lang ako, hindi ako lang sunblock kasi napaka lightweight tsaka parang ang bilis niyang ma-absorb sa skin ko. Maganda yung sunblock na to kasi meron SPF 30 na din siya and meron siyang whitening effect sa face ko tsaka ang healthy ng face ko kapag nilalagay ko to. Ang ganda lang sunblock na to sa akin. Yung Timeless Sunblock. So that's it for today guys and thank you for watching again and please don't forget to like and subscribe to my channel, Mami Erica. Bye!